mong gagayahin yun, ha? Try lang yun, try lang. Huwag mong gagayahin yun. Delikado yun, delikado. Yun, what's up, what's up? Bali dito tayo sa Quezon City. Yeah! Bali mag-moto rides ako ngayon. Mula dito hanggang Cavite kung saan ako umuwi. Dito kasi ako nag-work. Subukan ko lang kung ilang oras. Ilang oras. Siguro kung mga 2 oras kasi layo sa Dasma, sa Molino Homes 2. Kung saan ako umuwi. So, let's go! Siyempre walang ibang service natin. Siyempre si BB Rider. Ayan ang makakasama natin. Sana safe tayo mamaya. Ang oras ay 8:26. Wala natin kung saan oras tayo makakatipan. Is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna.
Hinarangan ako ng kamote rider. Kupal talaga, no? Kupal. Pero di ko kaya bumitaw bigay. Sana all ang sweet. Hanggang overtake na lang tayo. Bali nakaka isang oras pa lang tayo. Wala pa isang oras. 9:20 pa lang. Lapit-lapit na rin naman yun sa sa huli na homes to, sa Dasma. Lapit yan. Siguro mga 30 to 40 minutes na lang yun. Ando na tayo. Mag-ano muna tayo, mag-yosi break muna tayo. Yosi break muna tayo. Kano Malboro? Lights. Kano isa? 9. Dalawa? So yun nga guys, mag-UOC break muna tayo. Kasi medyo malapit na rin naman yan. Grabe, nakikita nyo naman kanina, oh. Iba talaga pag may angkas, takbong pogi lang. Pero okay lang yan. Hindi ko pa rin pagpapalit yung baby ko. Ayan, baby ko. Siyempre, yan ang baby natin.
ngayon sa ano, sa Daang Hari kasi sobrang traffic talaga dun sa may ano, sa SM, sa may Bacoor. Dito sobrang luwag dito. Siguro kung mga 10 kilometers na lang pauwi sa amin. Mabilis na lang to kasi wala talagang traffic dito eh. Iniwasan ko lang yung traffic doon. Kaya dito tayo dadaan. Susubukan ko isasagad ko yung motor ko. Pag medyo wala talagang sasakyan, sasagad natin. Abangan nyo, let's go!
Laro muna tayo. Subukan ko lang na tumakbo ng mabilis. Mga 100 siguro. Bale yung camera, ilalagay natin sa speedometer kung magkano ba talaga ang bilis. Let's go! Sobrang tulid nga yun, huwag niyong gagayahin yun ha. Try lang yun, try lang. Huwag niyong gagayahin yun. Delikado yun, delikado. Malapit na tayo, dito tayo sa Anabu.
So yun na guys, dito na tayo sa bahay. Papasok na tayo sa ating munting bahay. So I dance here in my Uy, room, naka-vlog ako. or sometimes I work out here in my room. Basta yung room ko is like Siyempre yan ang ating asawa eh. parang Kailangan daw safe ipasalubong place na ko, halik yan. yung me time place ko. Very simple person lang talaga ako, so I just O, kiss muna, kiss. relax. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Dito and slowly but surely set up pa rin ako ng room ko. Ito ang Like, ating yung lights maliit ko na dito, bahay. here and dito. So, hanggang dito na lang. Okay. Lights. Ito yung Bye-bye. favorite